What's up mga ka-trips? Ayan, today ay feature natin ang isa sa mga tourist spots dito sa Southern Leyte mula sa municipality ng Macrohon, ang Molopolo Birds and Fish Sanctuary. Ayan, mula dito sa Maasin City ay approximately meron lamang siyang 15 kilometers mula dito sa heart ng Maasin City. Ayan, tayo pa nagtatravel na doon at kita nyo naman medyo matirik ang araw kaya medyo mainit, kaya bring your own hat or caps or payong. Ayan. At nandito na nga tayo dito sa Macrohon, guys. Pumasok na po tayo sa municipality ng Macrohon at konti na lang, siguro mga 15-minute drive na lang at mararating na natin ang Molopolo Birds and Fish Sanctuary. Ayan. Nakaka 10-minute drive at andito na nga tayo, guys. We're here dito sa Molopolo-Sta Cruz Bird and Fish Sanctuary. Ayan, meron pong signboard mula sa kalsada at ito na po, medyo pababa tayo. Ayan, at nakikita nyo na po, meron dyang nakasign, welcome to Molopolo-Sta Cruz Birds and Fish Sanctuary. Ayan, I'm so excited, guys, for this. Ayan. At dito nga pala ay meron tayong entrance fee na 40 pesos mula sa mga outside Macrohon at 20 pesos naman sa mga taga rito lang banda sa area. Ayan, ito na ang lugar, guys, ang overview ng ating lugar. Ayan, nakikita nyo, meron siyang view deck mula sa dagat kung saan pwede tayo mag-fish feeding. Ayan, makakabili din tayo ng mga tinapay para ating ipakain sa mga variety of fishes dito. Makikita nyo. Ayan, napakaganda ng lugar, guys. Napaka-relaxing. Kung gusto nyo mag-unwind, mag-relax, mag-distress, this is a perfect place for you guys. Ang itong Molopolo Birds and Fish Sanctuary. Ayan, tayo pa ay magta-try ng fish feeding. Ayan, nakikita nyo ang mga isda. Ayan nakaka-relax silang tingnan. Unang hulog pa lang ng ating tinapay. Ayan, pinagkakaguluhan na, pinag-aagawan na ng ating mga isda. Ayan, guys. At timing na pagpunta ko dito dahil ako lang mag-isa. Walang ibang tao. So, parang solo ko ang lugar, guys. So, nakaka-relax. Ang fresh ng hangin, ang linaw ng tubig, ang dami ng isda. Nakakatanggal talaga siya ng stress, guys. Kaya dito na tayo pumunta sa Molopolo-Sta Cruz Birds and Fish Sanctuary. Ayan. Medyo pa-circle siya, yung view deck nila, kung saan pwedeng mag-fish feeding. At meron siyang lakaran papunta dun sa gitna ng dagat na medyo mahaba, kanya nakita nyo. Ayan, guys, ayan po yung mga fish. Actually, marami dito makikitang fishes dito, variety of fishes. Minsan meron ditong small sharks, meron ditong rays, and variety of fishes na makita dito. At meron din tayong mga migratory birds doon sa kanyang mga puno, sa mga reefs. Ayan dyan, nakikita nyo din yan. At alam nyo ba, ang Molopolo-Sta Cruz Birds and Fish Sanctuary ay national award lang naman, guys. Top 1, nanalo sila. Congratulations pala dito sa municipality of Macrohon, headed by Mayor Alan Jose K. Roy. Ayan, ayan ulit ang view, guys. Kita nyo, napakaganda, napaka-relaxing, napakalinaw ng tubig, napaka-fresh ng hangin. Nagpunta ako dito siguro mga alauna ang oras o alas 2. Kaya medyo mainit, guys. So, para hindi kayo masyado mainitan, pwede kayo magdala ng payong or sombrero, kung ano mang gusto nyo, para pang protection na rin sa init ng araw. Ayan, kita nyo naman mga isda. Nag-open sila mula pwede kayong pumunta dito mula 8 a.m. hanggang 5 p.m. At ang mga ipapakain nyo pala sa isda ay mabibili nyo doon sa kanilang tindahan. Meron daw variety ng mga tinapay at makakapili kayo kung anong tinapay ang gusto nyong i-feed sa mga isda. It's only worth 25 pesos per supot. At dito naman tanda, ito yung pinakadulo ng parang lakaran, doon sa bandang dulo. Doon mo makikita ang medyo mapapalapit ka sa mga isda. Merong view deck doon na parang medyo pababa. Magiging up close and personal ka sa mga isda na nandoon. Ayan. Tingnan natin, lalakarin natin, guys. Ayan. Medyo hinihil ako kasi medyo mainit, tsaka medyo nakakatakot din pala kasi pag mag-isa ka lang tapos sa gitna ka ng karagatan, hindi mo alam kung
kung anong meron dyan sa ilalim, baka ganyan. Pero, nonetheless guys, it's very relaxing, very, distressing kapag stress ka sa work, sa family, or sa love life mo. This is the right place. Punta ka lang dito sa Molopolo Birds and Fish Sanctuary. Ayan, malapit na tayo sa dulo guys. Ayan, tingnan natin. Konting lakad pa. At mararating na natin ang view deck sa bandang dulo. Ayan na nga guys. Ayan, ito na nga. At ito na nga siya. Pababa na nga siya. Ayan guys, medyo malapad siya. At pansin nyo naman, medyo bumaba na siya at pumapalapit na siya sa dagat. Ayan o, napakalinaw ng tubig guys. Pwede kayong mag fish feeding, pwede kayong maligo, at saka meron din silang ino-offer na sakyaw kung saan sasakay kayo ng bangka, tapos merong parang glass na naka-korting box, tapos ilalagay nyo yun sa ilalim ng tubig at you can have a better view sa ilalim ng dagat. Nakikita nyo mga sea creatures doon sa ilalim na klarong-klaro nyo. Ayan, tinry natin mag-fish feeding dito banda, pero walang isdang lumalapit dito. Walang isda. So, lumipat ako doon sa bandang dito gilid. Ayan, kita nyo yung mga halaman sa ilalim guys. Napakalinaw talaga. Very relaxing dito sa lugar na ito. Ayan, naglagay tayo ng tinapay. Ayun na nga guys, pabalik na po tayo dahil medyo may dumarating na din mga ibang tao. So, it's their time. So, yun na nga guys. Yun na po, ang Macrohon, Molopolo, Santa Cruz, Birds and Fish Sanctuary. So, next time guys, bye-bye.